Guys, may bagong nilabas na naman si Umidigi, ang Umidigi A9 Pro. Binabrag nila no, sa atin na itong phone na ito ay budget lang ang kanyang presyo, pero medyo mid-ranger na ang kanyang specs. Gusto nyo malaman kung ano nga ba kaya nito? Tara, panoorin nyo ang video na ito. So guys, open na natin ang Umidigi A9 Pro. Makita natin yung box niya, plain white, very clean, and yung specs niya, everything's at the back, nakasulat. So pagbukas natin ng box, makita natin yung phone itself. So naka-jelly case na siya, no, out by default. And pagtanggal natin ng case, hindi naman siya yung very premium looking na case. So, it's just an ordinary case. Then ito mismo yung phone. Very nice, no. It really reminds me a lot of the Redmi Note 7 back then ni Xiaomi, which is also a very nice phone, a very decent phone. Ayan, no, kita natin itong kanyang thermometer, no, infrared thermometer, quad camera, nice design. Okay, so yan natin kung ano pa meron dito sa loob ng box. Tingnan natin kanyang welcoming kit, no. Meron siyang SIM ejector pin, and of course andyan yung kanyang user guide, then ng kanyang USB Type-C cable, and of course ang kanyang 10 watts na charger. Guys, papasyalin ko kayo kung ano meron dito sa phone na ito, no. Sa likod niya meron siyang Corning Gorilla Glass back, then kanyang fingerprint scanner, and of course ang kanyang quad camera. Then sa side meron siyang dedicated button pang kanyang infrared thermometer, yung kanyang SIM card tray which can host 2 nano SIM and 1 micro SD. Sa ibabaw malinis siya, no, as you can see. Then sa kabilang side, typical power button and kanyang volume rocker. Sa ilalim, ang kanyang audio jack, microphone in, USB Type-C, and of course ang kanyang loudspeaker. Sa harap ang kanyang 24MP na front-facing camera. So guys, nakita na natin ang unboxing ng phone. And makasasabi ko tong phone na ito is really something. Ang likod niya gawa sa glass, no. Corning Gorilla Glass daw ang likod nito, plus Corning Gorilla Glass din ang kanyang harap. Though wala naman siya sinasabi sa kanyang official website kung ano nga bang level ng Corning Gorilla Glass. Well, I expect na sa Corning Gorilla Glass 3 siguro ito. Then, binalutan pa siya ng metal frame which makes it very durable. So, binabranga ni Umidigi, no, na meron siyang MediaTek Helio P60 which is medyo nasa sub-mid-ranger ng kanyang chipset, no. And nakakuha siya ng 158,000 points dito sa Antutu, which makes it a little below mid-ranger series, and probably for me okay na siya. Then tinry naman natin ilaro ang phone, no. So sinwipe naman natin left and right, okay naman, responsive naman siya. Siguro may konting lag, hindi naman masyadong halata. And what's nice dito sa kanya is maganda ka na viewing angle, no. Nilagyan natin sa max brightness under direct sunlight. Okay naman siya, no? Kitang-kita naman ang kanyang screen. Of course, tinignan natin ang kanyang score sa Geekbench. 270 ang kanyang single core points, plus 1,276 ang kanyang multi-core, which is okay. Somewhere nandun lang siya sa below mid-range, pero feel ko medyo a little above budget series. Then, tingnan natin kanyang DRM info, kung ano nga ba level ng kanyang wideband security. Though, masasabi ko siya, dito medyo na-disappoint ako konti kasi level 3 lang. Hindi ka makapag HD sa Netflix. Guys, pag-usapan na natin ang screen display na ito, phone na ito, ang Umidigi A9 Pro. Meron siyang 6.3 IPS LCD FHD Plus 1080p and Corning Gorilla Glass protection. For me, no, for yung presyo niya, no, somewhere na sa budget series, no. Pero kung pinasok niya ng mga ganong specs, masasabi ko sa'yo, uy, mukhang okay ah. So given yung specs na sinabi niya, no, tinry natin manood ng YouTube dito. It's really nice, no. Surprised ako na ang kanyang screen, though 6.3 lang, hindi naman ganong kalakihan. Pero yung display niya, pag nanonood ka, okay, vibrant naman ng colors. Hindi naman siya kasing ganda ng mga expectation natin, mga AMOLED, no. Pero pwede na. Yung display na nanonood tayo ng mga movies and YouTube dito sa phone na ito, I can say, pwede siya. Pag-usapan na natin ang kanyang camera. Meron siyang 48MP na quad camera, no? Starting off with the Sony AI Matrix, no? Which is, pag sinabi naman Sony,
di hamak na talagang aabangan mo yung camera niya. It's something nice, no? Alam naman natin pag gumawa ng camera lens si Sony, it's one of the top in the industry. Then sinama pa siya ng 16MP na ultra-wide sensor, 5MP na macro lens, and 5MP na depth sensor. Then sa harap, Sony na naman na lens, 24MP na front-facing selfie camera. Then tara, tingnan natin ang kanyang mga shots dito sa camera na to. Uy, sa outdoors medyo impressive siya, no? Mga shots niya. Vibrant naman siya, sharp naman siya. Then, pagdating sa gabi, medyo may kunting grainy siya. So, as expected naman sa mga camera, no? O ganitong price point, yung nagkakatalon talaga sila sa kanyang pictures pagdating sa gabi at sa mga low light scenes. Then, tingnan natin ang kanyang selfie camera kung okay nga ba. Uy, not bad ang kanyang mga shots, no, dito sa selfie camera. Sharp naman siya and vibrant naman. Though hindi siya yung sobrang ganda na yung hinahanap mo. Pero pwede na. Masasabi ko siya, pwede na. Average na siya. So guys, tingnan natin ang kanyang video camera sa likod. Uy, pwede. Medyo performer siya, no? Maganda ang kanya pagka-capture ng mga details ng video, no? Tara, tingnan naman natin yung sa harap na video camera. Guys, this is how it looks like when you're vlogging using the Umidigi A9 Pro 24MP selfie camera and video. Not bad. Uy, yung 24MP niya na front-facing camera, no, masasabi ko siya, okay din pang video. Though medyo kunting tagtag siya, pero pwede na, no? Lagyan nyo ng gimbal and you're good to go for vlogging. So guys, i-try na natin ang gaming dito sa Umidigi A9 Pro, no? So, tinry natin ilaro ang Call of Duty. So, sinet naman natin ang graphics to high settings. So, high frame rate din, no? Kaya naman niya. Then, niran natin ang game. Masasabi ko okay naman ang gameplay. Though, there are times na may nafe-feel ako kunting frame drops. Then, kunting lag. Pero, I guess, it's just part of ang kanya pagka MediaTek Helio P60, no? Hindi naman siya talaga optimized for gaming. Pero overall performance naman yan, no? Pwede na itong game na ito. Nakalaro ko na several rounds and okay naman. Marami naman ako na ipatay na kalaban. Now, tingnan muna natin ang kanyang battery. Meron siyang 4,150 mAh of battery which can support up to 18 watts of fast charging. Dinay natin ang battery down to 14% and chinarge natin pabalik all the way back to 100% using another charger, no? Hiniram natin ang charger ni Umidigi Bison para ma-reach natin yung 18 watts and nakakuha tayo roughly 16 watts, no? All throughout itong charging kasi ang default charger lang nito is 10 watts lang. So gusto lang natin i-maximize, makita natin kung anong kakayanan nito, no? Then umabot tayo ng 2 hours and 53 minutes para matapos ang buong charging cycle, which is for me medyo matagal, no? 3 oras para i-charge lang yung battery. Then niran natin ang battery stress test dito, no, sa PC Mark. Buong magdamanga doon, no. Sinet natin sa 50% ang kanyang brightness. Then niran natin buong gabi. Binigyan siya ng 10 hours and 8 minutes of screen on time, no. So nafe-feel ko nga medyo mabilis nga mag-drain ng battery nito, no. Like what I said, ang MediaTek Helio P60 hindi talaga optimize ang kanyang battery saving. Now guys, try muna natin ang infrared thermometer niya, no. Kung ano nga bang makukuha na dito sa akin, no. So, i-measure natin. 36.7. Well, normal temperature. Very handy siya, no, lalo na kung nasira yung thermometer or gusto nyo kailangan biglang magsukat ng temperatura. Anytime, ilabas yung phone na ito, pindutin yung dedicated button for infrared thermometer, then you're good to go.
So guys, ano masasabi niyo sa phone na itang Umidigi A9 Pro? Sabi ko okay naman siya, no? Overall, pabibili nito sa official store ng Umidigi sa Lazada. I'll post the link below, no? Ang 6128 variant niya makukuha niya sa 7,290 pesos. And definitely, very, very cheap siya. Baka makuha niyo pa ng 6,000 roughly pag magkaroon ng mga sale this coming season. And abangan nyo, I'm sure makakuha nito ng mura. So guys, kung gusto itong video na ito, give me a like, subscribe, and of course, don't forget to click that bell icon para hindi naman miss sa mga video dito sa channel ko. So I hope to see you in my next video. Goodbye.